good day and welcome sa Kinabuhi is Life. At ngayon tayo po ay magluluto ulit kasama ang ating mahiwagang bowl. Paulit-ulit, wala kasing iba. Baka naman sa mga pwedeng makapag-sponsor dyan. At ang ating ingredients ay sardinas. Ito po ay tulong sa atin sa relief goods. Ayan, ating gagawing fish ball. Sure. Paghalo-haluin na lang natin lahat ng sangkap. Simple lang po ang sangkap natin para hindi masyadong marami. Itlog, paminta, asin. Yan. So, i-mix lang po natin yan lahat. Ganyan lang kadali. Para hindi masyado marami ang sangkap natin. So, durugin lang po natin yan. Lagay natin ang onion, wings. So, wala tayo masyadong sangkap. Ito lang. Ito magpapadagdag lasa. Siyempre, ang ating flour and cornstarch. So, yan. Ang ating flour and cornstarch. Mix lang po natin maigi. Yan. So, pag basa pa po, dagdagan lang po natin. Pag basa pa po, dagdagan lang po natin ang mixture. Pag ito, ganito, medyo mabigat na, ay pwede na po ito. Ayan, o. Dumidikit na siya. Oops! Nandito tayo sa labas kasi madilim sa loob. Yan ang ating ating with our background. Sure! Oh, lakas ng apoy. Yan, naglagay na tayo ng oil. Nito po gagawin natin, i-form lang natin. Ganyan siya kadikit. Yan. So, sa mixture natin, ganyan lang po siya kabasa. Yung pwede po natin siyang ma-mold na.
luto na. Sure, yan, luto na ating fishball. Ngayon, tikman natin ang ating fishball. Pagkano ba galing? Yummy. Yummy. Itong isa, tingnan din natin. Masarap. Ito, pero ito yung gusto ko. Siguro sa kulay. Masarap din siya. Ito, sweet and sour. Mas gusto ko kasi yung sweet and sour. Kaya, super yummy. At saka, itong fishball din natin ay masarap. Sarap ang lasa. Kaya, magugustuhan niyo talaga. Thank you for watching and don't forget to subscribe our YouTube channel, Kinabuhi is Life. At para sa ingredient ng sauce, i-visit lang po natin o check lang po natin sa aking YouTube channel yung sa 2 kinds of sauce na para sa fishball. Thank you so much for watching. Bye!